guys, dito na nga si Erwin. Mas marami pala yung dala ni Erwin, kaya pala siya nahuli. Oh. Ayan. Hi mga manoy, mga manay, good morning sa inyong lahat. At ako'y nagbiyahe na ngayong araw na to. At binalikan ko sila si Jonathan at saka si Erwin at saka si Rose dito sa kanilang pwesto. At nandito rin sila mga manoy. At ganito pa rin ganun pa rin yung sistema sa kanila ngayon dito. Dito sila sa kanilang pwesto, yan mga gamit nila. Yan ang mga kalakal nila. Ito si Jonathan, si Erwin tulog pa. Ito ready to benta na to manoy. Ito mga karton at mga buti ng plastic. Yan ang kanilang ibibenta para magkaroon naman sila ng pambili ng kanilang pangangailangan sa araw-araw mga manoy. At sadya ko rin dito na pagpunta dito sa kanila ngayon para may tanong kung mayroon namang kumontak sa kanila na maaari makatulong sa kanilang mga kahilingan na sana makauwi na sila sa kanilang probinsya. Si Jonathan, magandang umaga sa iyo, Jonathan. Yan, kung maalala nyo mga manoy, yan, yung na-interview natin nung nakaraang araw, nung Biyernes yata yun. Ayun, bumalik ko dito para makumusta sila. At si Erwin, tulog pa, pagod yata yun sa sa paghanap buhay siguro kahapon na pamamasura nila. Yung kanilang mga naiipon na mga basura, kumbaga mga kalakal nila. Yon. Ito pinipilian naman ni Rose para may binta daw mamaya. Hindi bibinta na yan mamaya, Rose. Pipilian mo muna, lininisan mo muna para mamaya ibibinta na. Malapit lang ba dito yung bintahan, Rose? Ha? Si Iwil? Nia? Nia Road, malayo naman. Mayroon din dito malapit sa sa may mapagbigay. Sa may matapang, mayroon din doon. Oh. Wala kang alam. Pero doon talaga kayo nagbibinta ng Tatawid pa ba ng isabi nyo? Sa may Nia Road? Malayo dito. Meron pa rin sa Mayroon dyan. Tatanong ko rin mamaya kung makadaan ako doon. Para mamaya, pag natapos mo ng linisan yan, babalikan ko kayo dito. Para ikarga na natin sa motor yan. Wala na kayong kariton, di ba? Wala kayong kariton, di ba? Isasakay ko yan sa tricycle ko para maibinta na natin. Yan guys, nililinis ni Rose yung kanilang mga kalakal. Yan. Yun, pala yung ito pala si Jonathan, yung kahilingan nila, sana may makatulong sa kanila para makauwi na sana sila sa kanilang probinsya. Wala daw tumawag kay Erwin at kantay na lang kung mayroon talagang gintuang puso dyan na maaari makatulong sa kanila. Masasabi ko lang din sa kanila na sana di sila mawalan ng pag-asa. Habang may basura sa iba, kayamanan naman nila, doon na lang talaga yung kanilang pagkakunan sa mga pangangailangan nila sa buhay. Sa araw-araw, kailangan nila. Di nung umulan, dito lang kayo. Di ba nung Sabado yata yun, ang lakas ng ulan eh. Ha? Basang-basa kayo nung umulan. Anong araw yata? Sabado yata yun ng gabi. Oh, lakas ng ulan nun. Saan kayo pupunta nung umulan? Diyan, nakasilong kami dyan. Sabi ko na. Ibig sabihin, pag umulan, wala rin kayong tulog. Ito mga manoy, si Rose nag-ayos na. Saan kayo banda matutulog pag sa may harapan ng Persal, yung kainan din, Chinese. Harapan ng Persal Hotel. Doon banda sa may Muay Thai restaurant.
doon kayo pupunta. Ibig sabihin, hindi rin kayo makakatulog pag umuulan talaga. Hmm. Naku, kawawa naman kayo. Ito, basang-basa yan pala niya. Kasi tingnan nyo yung sa ano nila Manayo. Nasa ilalim lang sila ng kawayan. Ito, bamboo to eh. Kumbaga, ito na yung pinaka pag matirik na yung araw, yan ang nagbigay sa kanila ng lilim sa kanilang pisto rito mga Manoy. Diba? Nakakaawa talaga. Okay. At bibili lang ako ng pandesal. Bilihan ko sila ng pandesal. Gusto nyo pandesal, Ross? Kaya yan. Sige, wala. Para may ano man lang sa umaga. Bibili na lang ako. Okay. Habang nag-ayos ka dyan, Ross, mamaya babalikan ko kayo. Pero bibili muna ako ng pandesal. Para may pangalmusal man lang. Pandesal na lang mga Manoy. Okay. Kape, wala namang mainitan dito na. Tubig na. Pwede yung kaapon. Oo, di naman pwede magsunog dito eh, bawal eh. Yung usok bawal. Okay. Okay mga Manoy, si Jonathan, ano to? Yung damit nila mga Manoy, dyan nilalagay ni Jonathan. Paano pag umulan, mababasa pa rin yan. Dadalhin mo na naman yan, takpan na lang. Balutin mo rin ng plastic. Binabalot na ako plastic. Tarpaulin. Oo, para di mababasa. Hindi mabasa. May pagong babit kami pangibigay. Oo, kasi mahirap talaga kung matutuyo lang yung damit natin, matutuyo lang sa katawan natin. Ako. Di ba? Naghihilot ka rin pala, kuya. Oo. Nababasa ko sa kanyang mga Manoy yung kanyang nakasulat dito, massage. Yan kita mo Manoy. Yan. Mabigat to. Yan kita mo Manoy Ganun rin pala siya. Massage. Ano to? Therapy? Therapy tapos hilot. Yeah. Mayroon din siyang skill sa kanyang sarili mga Manoy. Yan massage. Tapos therapy. Tapos hilot din siya. Yan Okay na sa mga medyo may masakit yung katawan. Yan, ganun. Mga pasukan ng lamig. Medyo yun, ganun. Okay. May skill din pala si Kuya Jonathan. Yan. Kawawa na talaga sitwasyon nila dito mga Manoy. Yan yung kanilang bubong nito sa taas. Yan. Sa ilalim lang sila ng kawayan. Pinakabubong na lang nila Manoy. Yan. At dito sila sa baba natutulog dito. Kanahiga. Ngayon pag umuulan, lilipat sila sa ibang pisto na may masisilungan talaga sila. Pero di sila makakatulog. Hahantayin nilang tumitila yung ulan. Tapos balik na naman sila dito. Ganun na nangyayari. Tsaka si Irwin tulog pa. Pagod yata to kagabi. Yan, yung mga kanilang mga kalakal. Bibinta na rin yan mamaya. Okay, mawawala muna ako sandali mga Manoy at bibilang ko sila ng pandesal para may pangalmusal naman sila. Alright. Alright mga Manoy, dito na tayo sa bilihan ng pandesal. At para may mapaalmusal naman sila ni Kuya. At si Rose naman ay nag-ayos sa kanilang kalakal para may binta na mamaya. Bilang ko sila ng pandesal para mayroon man lang ay almusal itong umaga na to. Hirap talaga ng kalagayan nila ni Kuya, ni Jonathan at ni Erwin at ni Rose. Parang sa tingin ko sa kanila, ako yung nahihirapan mga Manoy sa ganitong paraan man lang ay matulungan natin sila. Kaya kwento niya, pag umuulan, lilipat pa sila ng pisto para hindi sila mababasa. Kaya ganun kahirap pag nasa kaligi ka lang natutulog. Ganun kahirap talaga.
sana yung mga kahilingan nila na makauwi sa probinsya, sana mayroong taong tumulong sa kanila. Kaya yung umaga na to, binilikan ko sila sa kanyang pwesto para makumusta ko man lamang sila. Right. Nagkumuha na ng pandesal si Kuya. Para mantalan natin yan ni Erwin. Ito po, bayad po. Bayad na tayo mga manoy. Good morning pala sa'yo, Kuya. Morning po. 30 pesos po. 15 plus 1. Yung libre pong isa. Ay, salamat po. Mayroon palang libre na isa dito. Pag bumili dito na kayo bumili ng pandesal, pag bumili kayo ng 15 piraso, mayroong libre isa, di maging 16 pieces na siya. Kaya po. Okay, salamat Kuya ha. Okay, salamat din. Babalik na tayo doon sa pwesto nila ni Erwin. Alright, mga manay, andito na tayo sa pwesto nila ni Erwin. At nakabili na tayo ng pandesal para sa kanila. Kukunin ko muna. Ito yung pandesal na binili natin para sa kanila. Terus yung pandesal. Naka-plastic naman to. Okay. Ito yung pandesal na ibigay ko kay Rose para may malmusan sila si Erwin. Para makakain muna kayo. Dami na nilang mga okay, yan si Rose. Hi sa'yo Rose, magandang umaga sa'yo ha. Okay. Yun, may mga dami nila mga plastic buti mga yun. Mamaya, ibibinta na yun mamaya. Yan. Ito pala si Erwin. Ay sa'yo, Dong, Erwin. Wala rin bang kumontak sa'yo? Walang kumontak sa'yo? Sige lang, hayaan mo na lang. Baka sa sunod na mga araw, bukas makalawa, mayroon na. No? Kasi, hindi naman natin sila mapipilit kung talagang ayaw pa nilang tumulong. No? Pero sana mayroong makakapanood nitong video na ito. Ano naman para sa kanila to, para kahit paano matutulungan natin sila. Right, pero habang huwag lang tayo magpawalan ng pag-asa dahil habang mayroong kumbaga masasabi ko na basura sa iba pero kayamanan naman sa kunwari sa inyo, di ba? May mga pupulot tayo dito maaari natin kapagagitan na habang tayo nandito sa kalye, no? Huwag lang tayo talagang gumawa ng kalukuhan ha. Pangako mo sa akin yan na huwag tayong gumawa ng kalukuhan na lalo pang pagsira sa ating buhay, no? Sa ating kinabukasan. Yun lang naman talaga. Gagawa lang tayo na ibang paraan na yung alam nating tama, no? Okay. Yun lang ang kahilingan ko rin kayo, no? Para nung napanood nitong video na to, sana sino yung may guntong puso dyan, sana matulungan na natin sila. Kasi mahirap nga talaga na dito tayo manatili sa gilid ng kalye. Yan o, dito lang sila mga manoy. Yan yung mga yung ano nila. Babalik ako dito mamaya kasi wala naman kayong kargahan yan. Babalik ako dito mamaya para ibibinta na natin. Ha? Okay. Pero bibiyahe mo lang muna ako kasi ina-arrange nyo pa yan, ha? No. Saka pupuntahan ko rin yung ano doon, yung junk shop doon na maaari nating mapagbintahan yan. Okay. Okay, mga manoy. Babalik na lang ako mamaya pag ibibinta na namin yung kanilang mga kalakal. Alright. Bibiyahe muna ako kasi nag-arrange muna sila eh. Okay. Alright, mga manay. Dito na ako sa pwesto nila at i-deliver na namin yung kanilang mga kalakal. Yan, mga karton at ito lahat yung karga ko manay, mga karton to lahat. Yan.
Dadalhin ko na to sa junk shop para maibenta na. At sila naman si Jonathan at saka si Erwin, ito bibit-bitin na lang daw nila to kasi di ko makakarga lahat eh. Yan, mga plastic naman siya mga manoy. Yan si Erwin, nagbalot siya sa kanyang dadalhin din. Medyo magaan lang naman to no kasi plastic lang siya. Yan. Hindi ko na kaya ikarga lahat manoy eh, kaya yung mabibigat lang yung karton, medyo may kabigatan yun na lang ikakarga ko. Yan si bro Jonathan at saka si Erwin at si Rose. Okay, yan. Okay, babalik na lang ako mamaya pag nandun na kami sa pagbibintahan namin ng kalakal. Alright. Alright guys, nandito na kami sa junk shop. Timbang na yung karton. Mayroon pang parting yung mga plastic. Ito. Ilang kilo yun kanina? 40? Sirado? Sirado 40? Ito na boss, oh. Masiyo boss. At ito naman. Ito kaya iuna natin. Mabigat to eh. Mabigat. Assorted to, assorted. Yep. Assorted. Yan. Ayan lang muna. Ay, iba presyo din dyan. Mayroon pa po. Yan. Meron pa nila. Tapos na po to. Baba ko na to. Ay. Ito naman. Okay, miss yan. Po. Yan si Kuya, magtitimbang din yan. Doon niya sa kabila. Sa may Opo. Natimbang na ba? Wala pa kaya boss? Hindi pa yata natimbang. Tapos na rin po? Hindi pa po yan. Opo. Di bago? Hindi pa to. Bakit may pa-video-video si Kuya? Lager po. Ay, plastic na niya. Bong, 135. Sabi ko, basi ang may musiya? Hindi, ang may butiya. Amo ng 145. Okay. Dito yun sila. Okay guys, natimbang na yung... Hello! Shout out! Okay. Dito na sila si Kuya, ang bilis ah. Ay Kuya! Kasi ano, Erwin. Ayan, dyan. Si Erwin pala. Si Kuya. Parang tumatakbo yata si Kuya. Kuya Jonathan. Si Erwin wala pa. Yun, maraming nagbibinta dito ng mga kalakal guys. Bumibili sila din dito ng mga bote. Yan. Kuya din Meron pa to. Ako, may plastic pa. Hey, mamaya na lang kuya. Wala pa si Erwin eh. Mamaya na, mamaya na. Baka magkahalo-halo. Yan, tinimbang. Ito. Mga lata po yan. Yun. Okay, ano naman? Ha? Wala ka. Saan na si Erwin? Nahuli si Erwin. Wala pa. Wala pa si Erwin guys. Aantayin pa yun. Okay, babalik lang ako mamaya kung ano. Okay. Yes, dito na si Erwin. Mas marami pala yung dala ni Erwin kaya pala siya nahuli. Oh. Yan. Pa. Mga galon to.
Tapos dito, mga plastic bottle lang ng mineral water guys, yan. Saka ito naman guys ay mga galon. Plastic te. Oo. Hindi pa rin to, ano? Kaya pala natagalan si Erwin dahil mas marami pala yung dala niya. Tama to lahat, ha? Parehan. Ano pa? Wala. Okay. And guys, nadadala na namin dito yung kanilang kalakal. At tatanungin ko na lang mamaya kung magkano yung benta nila. Alright guys, magbabalik na lang ako mamaya. Excuse na yan. Alright guys, yung kanilang nabibinta na kalakal guys, yan, halagang 300 pesos, 382 pesos, yan guys, ganun karami yung mga dinala namin dito na kalakal nila. Akala ko aabot lang mga 1,000 yun. Wala pa, may bakal. Wala pa pala. Wala pang bakal-bakal yung tanso, di ba andun pa? Okay. Sa'yo masunog yung tanso. Ang dami nun may karga pa ako dito sa tricycle. Puno yung tricycle ko guys, tapos may bit-bit pa mga buti yung asawa ni Rose. Sakala ko malaki-laki na yung may bibinita nila guys. Yung pala, halagang 382 pesos lang guys. Yun makikita nyo guys yung kilo ng plastic. Yan. Yan lang na binta nila guys. Okay. Rose, hawak na lang ditong resibo niyo. Okay? At tayo babalik na doon. Sila si Kuya nandun na? Umalis na sila? Saan Kuya? Ay Kuya. Mukhang pagod na pagod ka naglalakad ah. Ha? Ayos lang. Kala ko Kuya, ganun ka dami na kalakal na naiipon nyo. Kala ko malaki-laki rin yung may binta. Yung pala, yung nabinta nyo naman ay 382 pesos lang pala. Ganun ka, isang gabi lang nyo lang, isang araw lang lang iniipon yung mga kalakal na yun. Ano? Dalawang gabi. Dalawang gabi. Tapos tatlo kayong maghati-hati doon. Ganun o pagkalatan na sa inyo yun. Guys, kinita nila ngayon itong araw na to halagang 382 pesos. Yun ang kinita nila ngayon guys na Malaki-laki yung kita namin pag may mga bakal. pag may mga bakal. Mahal ang kilo ng bakal guys sa mga karton at saka mga buti. Mura lang kasi yung kilo niyan eh. Ano lang, 2 piso lang straight. Ang yung sa mga buti. Karton. Sa karton. Pag sa buti naman mga plastic, Kasi bote, ano yan, 11 pesos. 11 pesos. Pero napakagaan naman kasi guys yung mga plastic. Magaan naman talaga kaya matagal din na kitain yung puro tambak, isang katambak ng mga buti ng mga bottle bago tayo Yung makapag. bakal, pag may mga, Pag sa bakal naman, mabigat nga lang pero malaki ang bayad. pag sa bakal naman guys, siyempre mabigat, medyo mataas-taas din yung Abot na 100 kilo, 1 libo ng pag 100 kilo daw guys, 1,000 din pa. Alright kuya, sana si Rose. Ang isakay ko doon mamaya, si Rose lang din. Kasi hindi naman pwede magsakay ng dalawa. Lalakas na. Ha? Nakuli na siya. Sige ko na lang sakay ko doon. Okay, sige. Sabay ka na Kuya. na. Okay. Babalik na muna kami doon guys sa pisto nila. Okay, salamat naman ng Panginoon at mayroon na silang income nitong araw na to. Alright guys, babalik ako mamaya. Alright, mga manoy, mga manay, nakabalik na kami dito sa kanilang pisto ni Erwin at saka ni Rose at saka ni Kuya Jonathan. Nagpapahinga kasi ang nangyayari kasi mga manoy ay kami ni Rose, nagsakay kami sa tricycle ko. Tapos sila naman si Erwin at saka si Jonathan, naglalakad lang sila kasi bawal naman kasi ngayon magsakay na marami sa tricycle. Ay, ganun. Bawal kaya ang ginawa ko na lang mga manay ay yung karton, yung mabibigat, yun ang kinarga ko sa tricycle. Tapos
sila si Erwin at saka si Jonathan ang nagdala ng mga bote, yung mga plastic bote. Ay, medyo magalgal yun. Si Erwin, napapagod siguro to. Ang dami itong dala eh. 4 na malalaking plastic na ano. Plastic sa basura na malaki man ay, kulay itim yun. Puno yun, 4 na ganun puno. Tapos kay Kuya Jonathan naman, mayroon din siya. Sila naglalakad, tapos kami, nagsakay kami sa tricycle. Tapos pagbalik naman dito, ganoon din nangyayari. Si Ross pa rin yung naisakay ko. Silang dalawa ni Jonathan at si Erwin, naglakad pa rin sila kasi bawal nga magsakay ng dalawa sa tricycle ngayon man ay kailangan. Isa-isa lang yung sasakay sa isang tricycle. Mahuhuli rin ako eh kung sasakay ko silang 3, huli naman ako. Matikita naman ako. Kaya isa lang talaga. Kaya yun, dito na kami ngayon, pabalik na kami dito sa kanilang pisto. Paano pa na kuya pag may marami na lang, maraming... Isa-isa lang. Hindi isa-isang tricycle. Oo, isa-isa, oo. Oo, ganun nangyayari ngayon. Oo. Yun, si Rose at saka si Erwin. Sana ngini sa'yo, Erwin, gusto ko na talagang makabalik sa probinsya nyo. Yun, ang hinikahilingan ni Erwin, talagang gusto niya nang makabalik doon sa probinsya nila. Pero si Rose pala, taga Kainta na ka lang po. Rose. Tapos si Erwin talaga yung taga Leyte. Tapos yung si Jonathan, sila lang yung taga Leyte. Ang gusto mangyayari ni Erwin talaga, gusto niya makauwi. Yun ang kahilingan niya. Kasi mahirap naman talaga ang sitwasyon nila dito. Dito lang sila sa gilid. Ito, hindi naman ito panghabang buhay dito sila kasi maaari din sila paalisin, di ba, Ross? Maaari din sila paalisin dito sa ditong bakod na to, yung may-ari dito. Maaari din sila paalisin dito. Kaya hindi rin pwedeng masasabi natin na habang buhay sila na dito lang sila. Kaya ngayon ang nangyari, yung dala ko kanina mga kalakali na naibinta, lahat-lahat ay nabinta lang siya ng 382 pesos lang, no? Iniipon nila yung mga kalakal na yon sa loob ng 2 gabi. 2 gabi, ibig sabihin isang araw, 2 gabi. Ganun, iniipon nila yung gano'n na mga manoy. Ngayon, naibinta lang nila ng 382 pesos. Pero okay na rin, pang survive lang talaga. Pero kung sabihin nyo na makapag-ipon, iwan ko lang, nasa diskarte na rin nila yun. Paano rin sila makakaipon. Ngayon mga manoy, ayun si Kuya Jonathan doon, papahinga. Sila na lang dalawa ni Erwin yung nakakausap natin ngayon. At siguro sana, ang gusto ko lang talaga, sana matupad yung kahilingan ni Erwin na makauwi na sila sa kanilang probinsya, sa Leyte. Yun lang ang gusto ko talaga mangyari kasi masakit din sa aking kalooban na makita ko sa kapwa natin Pilipino na yung iba nasa magandang katayuan sa buhay, tapos makikita natin sila ng ganito. Mayroon siya yung mga kababayan natin Pilipino rin na nagtitiis sa hirap dito sa magkita lang sila makatira. Alright mga manoy, kung andito na lang yung aking video at kung nasayahan kayo sa aking naibabahagi sa inyong video, paki-like na lang at saka paki-share at sana mag-subscribe na rin sa aking channel at sana rin matupad na yung kahilingan ni Jonathan na makauwi na sa kanyang probinsya. Alright, Bye-bye po. bye-bye. Kay ni Ross. Yan. See you next vlog. Bye-bye.